You cannot always be the most talented or gifted person in the room, but you can be the most competitive. Ito ulit ang inyong Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Muli na naman kaming nagbabalik dito po sa 3rd District of Albay sa loob mismo ng Ligao Covered Court sa Sunflower Capital of the Philippines. Walang iba kundi ang Ligao City. And as we witnessed the previous games here sa Ligao City, partner, talagang intense not only the games but also the crowd. Literal na nakaka-goosebumps. And of course, we need to expect that again here sa jam-packed court na ito ng Ligao City. And as we take a look at the key players ng both teams, John Paul Noo of Javillar team and also Cyril Ravalo from OWAS. Well, who among these players will carry their team to victory? Magandang gabi po sa inyong lahat. Diyos maray na banggi. Ako po si kapartner Morgan. And siyempre kasama ko ngayon ang walang iba kundi si Coach Kyle Andre Marilla. Yes, magandang gabi sa ating mga ka-Ako Bicol Cup all around the Albay. And syempre napapanood din tayo all around the world. And another games ang matutunghayan natin na very exciting and very thrilling. Kaya dyan lamang po kayo. Pero bago natin simulan ang mainit na bakbakan, Coach Kyle, ay we are live sa ating mga Facebook pages, sa Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV at sa page mismo ni Representative Saldico. Kaya mga kasurog, we encourage you to support us by hitting the like and share button para maging updated kayo. At the same time, mapanood nyo ang ating mga live broadcast in different places around the world. Coach Kyle, anong mga teams ba ang mga huling nakasagupan itong mga sa ating unang match-up? Yes, especially dito sa Team UWAS, they already bounced back sa kanilang unang talo sa ating tournament. Pero ngayon ay susubukan nilang ipagpatuloy ang kanilang win streak kontra dito sa Team Javillar. And Team Javillar naman, unfortunately, they got their second loss of this Ako Bicol Cup. Doon sa muntikan nilang matalo din na Puduran. Pero definitely, nagpakita din ng galing yung Team Javillar with their late run during that fourth quarter pero hindi lang nila nasustain to get that victory. Well, masusustain kaya nila sa game na ito? Well, yan ang ating aalamin. Para naman po sa ating games at hand, mga kasurog, we will be having 2 games para sa ating Day 8 ng Ako Bicol Cup 2022. For our first matchup, we will be having Team Javillar versus Team OWAS. And our last matchup for today will be between Team Pulangi at saka ang Team Libon. Ayan, so pahapyawan naman natin yung ating team standings o yung kartada ng mga teams. Ayan, particularly dito sa 3rd District. So nangunguna po dyan ang Libon with 2 wins and 1 loss. And UWAS, meron namang isang panalo, meron namang isang talo. Samantala yung Puduran, merong isang panalo, 2 talo. And right now, Team UWAS with 1-1 sa kanilang standing, definitely kailangan nila makuha ito to secure this win kung gusto nila makausad doon sa ating second round. Kasi kung babalikan natin ang ating tournament format, eto meron tayong 3 districts. And the top 2 in each district will advance to the next round with another single round robin. At ang top 4 doon ay ang maglalaban-laban para sa ating semifinals. Yun. And let's head to our key player matchup partner. Sino kaya dito ang ating dapat na mga abangan na manlalaro sa bawat kupunan? Let's first start with Team Javillar. We have John Paul Noo scoring 26 points, 4 rebounds, and 3 steals in their matchup against Team Puduran. And their opponent is Team UWAS. We have Rocky Cyril Ravalo na nag-score naman ng 24 points, 3 rebounds, and 3 assist against Team Ginobatan. Ayan, make the extra effort ang ating headline ngayong Day 8 ng Ako Bicol Cup 2022. Alam naman natin that they gave their best sa mga laro nila, but they need to make the extra effort or to step up kung gusto talaga nilang umusad sa ating playoffs. Ika nga, time is ticking. If they do not do something now, mapag-iiwanan sila. Kaya you need to do everything to win. Pero okay lang naman na matalo, partner, di ba? As long as you will give your 100% effort in a game. Kasi doon pa lang, talagang panalo ka na kaagad. Well, sino ulit sa Team Javillar and Team UWAS ang makakakuha ng kanilang panalo
dito pa rin yan sa ating Ako Bicol Cup 2022. And again, ang ating game story for this game, especially for the Team Jovellar, they have to make extra effort para nga makakuha na ng isang panalo dito sa ating Ako Bicol Cup. And para naman dito sa Team UWAS, this is a great team. They are excellent in their defense and offense. Ang kailangan lang nila masustain iyon from the first buzzer up to the last buzzer. With that extra effort, syempre. And pag-usapan naman natin, partner, ang keys to the ball game. Ano nga ba ang mga playing style ng bawat kupunan? And right now, Team Jovellar, pinakitaan tayo ng kanilang man-to-man defense, and that is the first time I saw na naglaro sila ng depensa ang ganon. And I think right now, they can use that again, pero definitely malalaki din tong Team UWAS. So it may be a risk for them to take it, or kahit naman maglaro sila ng zone, pero dapat talaga i-double up lang nilang effort denying the passing lane, and yung mga single coverage, dapat merong help defense. Okay, so right now, we can see Team UWAS praying, and of course this team will be giving their best shot, their extra effort once again, particularly sa larong ito dito sa ating again day 8 ng Ako Bicol Cup 2022. Again, live na live po tayo dito sa loob ng Ligao Gymnasium. Yes, exciting ball game na naman po ang inyong matutunghayan. As we take a look naman, Jovellar team, Nares, and we have Coach Dalde, nakausap ko kanina. Sabi niya, pure Jovellar ang team namin. Wala silang in-invite na players from other parts of Albay or parts of the Philippines. Talagang gusto lang nila ma-develop o magkaroon din ng exposure itong mga players nila na nandito kasali sa Bicol Cup 2022. What do you think is the advantage, Coach, ng merong kumbaga mga native lang ang naglalaro? Yeah. Maganda rin yung strategy na yun na gano'n na kukuha ka lang na mismo na gano'n sa inyo. Kasi the benefit of winning and losing in this kind of tournament will be very big on the part of the players, lalong-lalo na yung mga players na naglalaro lang dyan sa bayan ninyo. So, matalo man manalo, makakuha sila ng napakalaking experience na hindi nila makakalimutan sa buong buhay nila. And I guess for me, that's winning also. Yes. Kasi na-develop mo yung sarili mong mga manlalaro, di ba? I guess that's the objective naman kasi ng Ako Bicol Cup. Nobody will lose in this kind of tournament. Yes. Alright, so we're taking a look now at the players of both teams. Ayan po ang linyada o ang mga players ng Jovellar, at ito naman mga naka-blue, ang mga taga-UWAS. And nagsasalpukan po sila in just a few seconds. At malamig dito ngayon sa Ligao City Court. Kailangan pala nag-jacket tayo eh. Well, talaga namang sa ganitong panahon lalamigin tayo dito sa loob, lalo pat aircon dito, no? Maulan pa sa Oo, labas. maghapong umuulan. Pero good thing naman, nung papunta tayo dito, hindi na masyadong umuulan. And right now, we have to invite our viewers na kung hindi nyo naman kaya pumunta dito because of the weather, stay ka na lang dyan sa bahay ninyo. Manood kayo dito sa Facebook at sigurado you have para ka rin nanonood ng live. Yes, dito of course. And yan dahil sa ating technical team na talagang nag-improve each and every game sa pangunguna ng ating chief, ayan, ang ating direktor na si Christian Calleja. Ito na po yung ating first five or starters ng ating ball game para sa Jovellar: Dalde, Lumangaya, Noo, Nares, Mercadero. Sa UWAS naman, Aquino, Adan, Ravalo, Refe, and Tiope. And right now, yung Team UWAS inserting those 5 na nagpakitang gilas during their last outing. Ayan, Jovellar almost drew the first blood, pero Noo missing on that first shot.
of his and of his team. Ayan, napakamot siya sa ulo. So mapupunta ang bola ngayon sa mga naka-blue. Itong UAS. Right now, Ovillar playing a 2-3 zone. And nag-work agad yung depensa nila. Oo. Pero on the other side, nag-commit din agad ng turnover. At yun, muntik na rin ma-shoot ni Refe ang bolang yon, pero nandun ang kanilang number 15 para saluhin ang bola at maibuslo. Para sa unang score natin dito po sa ating laban between UAS and Ovillar. Republo once again, holding the ball. Papunta kay Chope. Chope, napunta kay number 12, Aquino. Aquino is another guy who is deadly in the paint for the team UAS. So definitely kailangan tong bigyan ng pansin ng Team Ovillar if they want to snatch a victory over this Team UAS. Well, si Refe ay nasa loob, ano? Starting The veteran presence. advantage din siguro para sa UAS ang meron silang veteran player kagaya ni Refe. Ovillar, number 15 launches a 3 pero wala yon. Pangalawang mintis na yun ni Noo sa ating ball game. Yung una yung first blood sana. Pero mababalik sa kanila yung bola, and Noo right now ang may tangan ng bola, setting the play for his teammates. Number 5 launches a 3-point shot, and that's Nelson Dalde. That's a good sign para sa Team Ovillar, hitting those 3 and getting another steal. Ayan, Noo misses once again, pero nakabalik sa kanyang bola. Ayan, siniguro niya na talaga yung right-handed layup na yon. The score natin in the early goings, 5 para sa Ovillar, 2 para sa UAS. It is quite surprising para sa akin, Coach, na medyo nauna sa arangkada itong Ovillar. What do you think? Yeah, yung kalaban nila din sa Puduran same eh. Same yung nangyari na nag-start sila ng very good pero at the end talagang more sloppy plays na talaga nahirapan din na sila. So, ito yung pinakamaganda dito, Morgan, na kailangan mong i-boost ang iyong confidence early sa ating laro para at least magaan ang paglalaro mo throughout. And yeah, kasi iba pagka may confidence. Meanwhile, number 12 launches a 3. Wala, nandun si Refa for the rebound. Long distance pass para kay Republo for that beautiful right-handed layup. Unang score yan ni Republo. And yun, transition attack by the Team UAS. Yan yung bagay na pumapatay dito sa Team Ovillar. Yung transition defense sila ay talagang minsan nawawala. Although mas maliliit sila and expected pag medyo maliliit ang team, mas mabibili sila lalo na sa transition defense. Pero hoping na maipakita ngayon dito ng Team Ovillar kontra sa UAS. Inbounding is Nares, papunta sana kay Noo pero that was intercepted. Pero nakuha din nila uli ang bola. And right now Noo, ano bang gagawin sa bola? Ipinasa. Wala yung tirang yon. Right now Republo, dire-diretso. For that 2-pointer. Ay, well, that was not Republo, I'm sorry. That was Lumangaya. Aquino. Aquino, I'm sorry. Nalilito pa ako hanggang ngayon sa mga player. No, to Mercadero pero wala yung pasang yon. Aquino to Republo. Ayan na, dire-diretso. Another fast break for the Team UAS. So all of a sudden, Coach, naging UAS na ang leading 8-5, 6 minutes 29 seconds. Merong 19 seconds to shoot ang ating Ovillar team. Good pass. Was that a pass? Oo, pasa yun ni Dalde. Yun nasasabihin mo pagka sablayan tira mo eh. Pasa yun eh. Pasa yun. Nandun si Nares.
Oy, napakagandang pasa para kay Repe. Again. Ano, that's Aquino. Aquino scoring underneath. Yun ang sinasabi ko nina. Aquino is very deadly inside. So, kailangan mag-rotate ang depensa mo sa loob. So yan ang dapat gawin as early as now ng mga taga-Jovellar kung ayaw nilang mapag-iwanan sa ball game na to. Aquino once again. Pero that ball went out of bounds. Pero mananatili ang bola sa mga naka-blue. Ang koponan po ng UWAS. Shout out para kay Alan Rivera, ang team manager ng Team UWAS. Number 12, Aquino hesitates to shoot. Ipinasa kay Ravalo for that 3-point attempt. Wala. Pero mananatili sa kanila ang bola. Adan. No, it's Aquino. Long range 2. Wala. Traveling yun. Oo. Medyo nag-hesitate dun si Ravalo committing that traveling violation. And we have a timeout. Tumawag ng unang timeout ang koponan ng Jovellar. So yun, nakakalamang na po sa unang yugto ang mga taga-UWAS na kanina sa early goings talagang nagulat tayo na nagpakita kaagad ng pag-score itong mga taga-Jovellar. Coach? And right now, ang problem dito sa Team Jovellar, because of their 2-3 zone, and ginagawa nila gang rebounding because of their size. Ang nangyayari, pagka nakuha ng rebound ng Team UWAS, meron agad leak out. So ngayon, ang nangyayari, yung transition defense nila ay wala na doon, kaya nakaka-fast break yung Team UWAS. Because kailangan mo talaga dito mag-gang rebound because of the size of Team UWAS kontra sa size ng Team Jovellar. So definitely, kailangan nilang mag-box out ng maayos para hindi na yung primary defenders mo on top ay makakahabol para dun sa transition. Yes. Very good observation. And sana yun din ang nakikita ng coaching staff nitong Jovellar. Dalde, Tonares, and that Euro step. Pero sablay yung tira. Ayan na naman si Aquino. Dumiretso pero kinik out para kay Ravalo for another 3-point attempt. Wala. And the ball went out of bounds. Mapupunta ang bola sa mga taga-Jovellar. Again, Ravalo starting with missing his 2 3-pointers. Kaya itong istorya din ng Team UWAS si Ravalo hindi nakakapag-start agad ng maayos. And doon may awa ang ring para kay Nares for that 3-point shot. So deadlock tayo. 10 all. 4 minutes 38 seconds remaining. 11 seconds to shoot para sa mga taga-UWAS. Repe. Nadaganan doon ni Nares. Number 25. First personal foul, third team foul. Same ball, So, 14 seconds to shoot. Yan, mananatili po ang bola sa mga taga-UWAS. Repe, walang napasahan na maayos. Kaya dumiretso ang bola dito sa... Lumabas ang bola sa madaling sabi. And Jovellar now will have a chance para ma-regain yung lead para sa kanilang kupunan. Lumangaya to Dalde. 14 seconds to shoot. Mercadero sa side. Walang sablay, coach. Good passing para sa Team Jovellar. Aquino. Nakita na naman si Ravalo for that in that same spot. And this time, different result. First 3-pointer for Ravalo after missing those first 2. And now Noo for Jovellar trying to penetrate. Pero napilitang pumasa. Tumama ang bola sa kalaban kaya mananatili ang bola sa kanila. 13 seconds to shoot. Sa ating namang game clock, we have 3 minutes 46 seconds remaining sa ating unang yugto. Nares once again. Nadukot yung bola doon. Ayun, si number 99 ang oras.
Again, that's the Chope. The transition offense of Team UAS is clicking right now. Yes. They're good at it. Kahit nung Another one. laban nila. That's Refuglo with that beautiful reverse layup. Noo. May tanga ng bola para sa Jubilar. Ipinasa kay Dalde. 14 seconds to shoot. Napunta kay Mercadero ulit ang bola. Noo has to shoot that. Wala. Pero nasa kanila yung rebound. Nares. Nasapal yung kanyang 3-point attempt. And now Aquino. Ayun, tumatakbo din si Chope. Pero naagaw yung bola. At nandito na naman sa kabila yung bola para sa mga taga-Jubilar. Aquino. And Mercadero battling for that ball. First personal foul, second team foul. Foul situation. Nakita lang yung hawak niya dun kay Number 25 foul is number 21, coming in. Ayan, sige. Mercadero inbounding. Papunta na. Nasa kay Noo na ang bola. 14 seconds to shoot. Time to shoot. 5 to shoot. Dalde. Diniretso na yan. Hindi na yan naipasa kay Mercadero. 5. Ay, parang nakita niya, mayroon akong good look dito. Kaya ako na muna titira. And that's good. Again, good start para sa Team Jubilar. 14 seconds to shoot. Pass to Aquino. And that power shot. See, And then he was fouled. another attack coming from the inside through Aquino. So kailangan yung help defense, yung help side defense ng Team Jubilar ay tumulong challenging the shots of Aquino, and in that last sequence nag-commit pa sila ng foul at binigay pa nila yung end one opportunity para kay Aquino. I think Mercadero can match pagdating naman sa katawan kay Aquino. Kaya lang medyo parang sa tingin natin sa tingin ko medyo athletic itong si Yeah. si Aquino kumpara kay The Mercadero. size won't matter. Kahit naman minsan magkaparehas kayo ng size. Pero definitely pagka meron kang skill, meron kang IQ plus footwork, kailangan merong help na tutulong sa'yo. Kasi kung sa size lang ang labanan, pagka pumihit yan at inikot-ikutan ka niya, may iwanan ka. So dapat meron pa ring help defense na mangyayari to challenge. Kasi pagka, for example, in that last sequence of Aquino, medyo nag-pivot pa siya ng konti doon and leaving him wide open at na-foul pa. So the defense, which is on the part of Jubilar, dapat ina-anticipate nila yung mga ganong play na talagang itong si Aquino ay making a presence sa loob ng paint. So they need to double their efforts para makontra ang opensa nitong si Aquino na right now nakikita natin behind the free throw line para sa kanyang +1. And Aquino making his presence felt pa kontra dito sa Team Jubilar. Wala yung tirang yon pero si Chope attempting for the 3, wala. Rabalo, blind pass, and that blind pass went off. Kaya pupunta ang bola sa mga taga-Jubilar. 2 minutes and 8 seconds sa ating pong first quarter of action. Labanang between OWAS and Jubilar dito po sa Ligao Gymnasium. Noo against number 88 na si Reduta. And Lumangaya was fouled by Reduta while taking that. Was that a 3-point attempt? Yes, definitely not a good foul. You don't ever foul a 3-point shot or 3-point attempt. You just have to Challenge. put your arms up and challenge mo yung tira, and kung pumasok pa yan, better offense na lang. Pero definitely, wag mo nang bibigyan ng opportunity to take 3 free throws. So, yun talaga magiging sukatan din, yung magiging barometro din eh. Oo. So that would be wiser, to just challenge the shot. Right now, it's Chope. Balik na kay Chope ang point guard assignment. And that long 3, wala. Pero nandun si Adan para sa UWAS.
Ayan na si Lumangaya. Punta kay Mercadero. 2 points And that's good. remaining time 1 minute 25 seconds to play. Once again, Chope. That's Reduta. Oo. 14 seconds to shoot. Reduta attempts to launch a 3. Pero natapyasan ng bahagya yung bolang yon kaya hindi umabot. Pero naisot pa rin nila yung bola. Mercadero. Tulumangaya sa ilalim. Hindi ko kaya dito kaya lalabas ko. Dito kaya sa labas, sabi ni Dalde. Yun. Seconds to play. Wala. Pero na-rebound ni Noo. Punta kay Lumangaya. Balik kay Noo. Beautiful play. Yan yung mga missing plays ng Team Juvillar during their first 2 games. And ngayon, nakikita natin yung kanilang improvement in their offense. 20 seconds to play. Balik kay Chope ang bola. Penetrates. Wala. Napunta sa mga taga-Juvillar ang bola. Now, Lumangaya for that easy 2. Only 20. a 1-point ball game. Yes. The score is 23-22. 28 seconds remaining time. Sa shot clock naman, 18 or make it 17 seconds. Wala. Working to shoot. 2 points with no And that's another 15 good shot from Adan. no shot. Now, siyempre, kukonsumihin na yan ng mga taga-Juvillar itong remaining seconds of the quarter. 8.3 seconds remaining sa ating pong unang yugto. 5. Noo. That high arcing jump shot is good. At yun, coach. 24-25, isa lang hinahabol. Ano ang sa tingin mo dapat gawin na ng UWAS para maka-lead na sila? Malalaman natin yan mamaya sa pagbabalik natin sa ating second quarter. 24 para sa Juvillar, UWAS naman or 25 naman para sa UWAS. Dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Ako, Bicol Cup, ito ay ating sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram mo lang kay Biki, humanda ka Biki sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila do. Yes, nagbabalik po tayo dito sa ating ball game between Juvillar and UWAS. Second quarter na po tayo. At coach, sino yung mga namayagpag sa unang yugto ng ating ball game? Yes, ang Team UWAS right now ay namamayagpag with only 1-point lead. Pero dahil yun sa kanilang mga fast break points. And they are forcing Juvillar to take tougher shot kumpara sa kanila. So that is why nagiging result yun ng turnover. And sila naman ay nako-convert nila ang kanilang mga fast break opportunities. So, meron ding adjustments na dapat ginagawa itong kupunan ng Juvillar. Lalo pat nasabi mo nga, UWAS is making them create mistakes. Resulting into points
o Yeah. converting it into Oo. points. At nakita naman natin kanina yung sa first quarter, maganda yung ikot ng bola para sa Team Jubillar. It's just that, kailangan lang nila na masustain yun and yung consistency nila doon sa kanilang opensa and maging creative pa ng konti. Yun. And talking about creativeness, ito si Noo creating that pass para kay Mercadero pero sumabla yung tira ni Mercadero. Number 21, Romaragasa. Noo. Nakita si Lumangaya. Lumangaya launches a 3, short. Na-rebound ni Adan. Wallace Ricafrente checking in. Pero na-traveling lang siya doon. And this is again another player na unang maglalaro dito sa ating Ako Bicol Cup, si Ricafrente. Frente. Former Defenders of Faith of Daraga National High School. Talaga? Ayan, sige. Ito naman ang mga bagong salta dito sa... Oops! Nagkaroon ng banggaan doon while si Lumangaya at si Adan. First personal foul, first team foul. Adan committing that foul. 14 seconds. Mercadero inbounding. Papunta kay Noo. And Noo, kinukulit ng dalawa. Ang uwas. 2-on-2. 2 points with no. That's good. Ricafrente. 2 consecutive shots mula sa kanya para sa kupunan ng uwas. Noo setting the play. 14 seconds to shoot. That's a long 2 mula kay Moral. Pero wala. Nandun na sa kalaban ng bola. Ayan na. Number 21. Ang gandang reverse layup no ni sino ba yung number 0? Si Sarcauga. That's a good pass on the part of Rukit pero pwede niya nang kunin yung tirang yon pero he opted to pass the ball to Sarcauga pero Sarcauga hindi naman siya pinahiya. At hindi pinapakitang depensa nitong si Aquino. 10 to shoot. Noo 5 to shoot. passing that one. Yan, na-miss yung tirang yon. Kaya nandito na sa mga naka-blue ang bola. Another good pass by Rukit. And that's good hustle mula kay Sarcauga. Making that 2-point nakaragdagan sa score ng UWAS. 31-24. Lumangaya launches another 3. Medyo matulis yung tirang yon. That's a great layup mula kay Ricafrente. At yan, tumawag na nga ng timeout ng Jubillar dahil nag-rally sa unang part ng ating second quarter itong UWAS. And right now, suddenly, biglang nawala yung offense ng Team Jubillar. They are now settling for those outside shot na definitely hindi naman nagkiklik right now. So, you have to find a better look inside the court. Hindi ka pwede mag-settle lang sa outside shot, lalong-lalo na kung maalat ka na. Oo. I think they need to be patient with their offense. Set the shot dun sa medyo higher percentage shots na posible nilang maibuslo, di ba? Yes, they have to do yung katulad ng ginawa nila during that first quarter. They are moving the ball so well. Yes, and again, tayo po ay live sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, at sa page din ni Representative Saldico. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, nasurog pa. Ito na, si Nares mula kay Noo. Sa taas ng kanilang front court. Cambe. Tunares sa ilalim, talagang matinding pinapakitang depensa ngayon ng UWAS pero hindi umubra yon dahil sa laki ng katawan na ginamit nitong si Nares sa pag-atake sa bolang yon. Good read on the defense sa part ni Nares. Nakita niya na nag-wrist, kinuha ni Barameda yung wrist na sungkutin yung bola, inikutan niya sa kabilang side and attacking the basket and fishing that foul. And makikita na naman natin na talagang nakikita nitong si Nares yung opportunity at saka yung kanyang advantage. O marunong magbasa ng depensa si Nares. Yan ang gusto mo sa isang big man. Oo.
He knows when to attack talaga the basket. Pero kung isa ka lang, mahihirapan ka talaga. Yes, of course. Kaya, So Nares badly needs some help sa kanyang mga teammates. Good fake! pero nasa mga taga-Jubilar ngayon ang bola. No, and that left-handed shot, that was blocked by Sarcauga. Nagkagulo na tao dahil sa sapal na yon. And the nearest municipality na naglalaro sa atin ngayon, UAS eh. So they can say na, not in my house. Yeah. Or not in my neighborhood. Not in my neighborhood. Pero merong second chance opportunity itong Jubilar para madagdagan ang kanilang score na 26 kontra 33 ng UAS. 12 seconds to shoot. No, finding Dalde pero medyo hindi accurate yung pasang yon. Kaya hindi rin masyadong nasalo itong si Dalde. Right now, yung player movement ng Team Jubilar is nawawala na ng pakonti-konti and that is why stagnant ang kanilang opensa. Yan, Aquino now setting the play to Recafrante. Step back, wala. Balik kay Aquino and that floater. That's good! Para sa UAS. Rukid hitting his first shot there. Kanina puro pasa lang si Rukid and that time, tinake niya na. Nares. Ang-atake. Gagamitin ng katawan. Mercadero shoots that ball and sablay. No. 69. Foul on Renomaro. First personal foul. Third team foul. The ball will remain sa mga taga-Jubilar. Mercadero. Napunta ang bola kay Nares on that particular play. Ayan na, rumagasa si Recafrante. Pero nandun si Cambe. At inagaw yung bola. Ang gandang pasa yon pero perfect timing naman para sa part ni Sarcauga for another block. Second block of the ball game by Sarcauga. The chase down block from Sarcauga. And those blocks are talagang makikita natin na sigurado na sana, di ba? Nares, Tunoo, launches a three-point shot, wala. Bilis ni Rukid. Rukid with another layup sa kabilang court. Bilis ni Roque din sa depensa, no? Kikita mo yung sipag niya sa paghabol ng bola. Nares on the post. Nagkaagawan ng bola. So mapupunta ang bola. It will remain to Jubilar. 14-7 Mercadero. Inbounding. Nakita si Cambe. Cambe lost the ball to Rukid. Masyadong malalim na siya doon at merong depensa kaya hindi niya naitira yung bola. And in the meantime, a floater from Noo. That one was missed. And the ball went out of bounds. Muling nahawakan ni Dalde kaya mapupunta ang bola kay Rukid at ang kupunan ng UAS. Coach, we now have a 11-point lead by UAS. Ano sa tingin mo ang naging factor? Yeah, again, yung nawala yung depensa ng UAS, ng Team Jubilar and taking those, settling for those outside shot and pinapabayaan nila for the transition offense ang Team UAS and that is why ngayon UAS with the lead for 11 points. So, talagang importante yung transition defense sa playing style din itong UAS, di ba? Yeah, and sa itong early part ng ating tournament, if you're going to read the stats, those teams na controlling the transition offense and defense are winning the ball games. And that's Rukid once again for his floater. Nadagdagan na naman ang score nitong mga taga-UAS and unti-unti nang
nagbo-bloat itong ating deficit o kalamangan ng mga taga-uwas. There you have it once again, Coach. Napipilitan silang tumira sa mga range na hindi naman talaga nila dapat itinitira. Yeah, Sa tingin ko. because the offense right now of Team Jubilar, ang variety lang nila is to go deep using Nares. Oo. And no, none other than wala nang iba kundi si Nares lang. So pag nadepensahan si Nares, wala na silang play inside. In the meantime, that was Aquino and that 3-point shot. Pero ginantihan ka agad yan ni Noo. Sa tingin ko talagang nagmamadali masyado itong mga taga-Jubilar. Nakukulangan sila ng pasensya sa opensa. And that's another risky pass, pero nandun si Mercadero. And yan, magandang ikot ni Nares. Maganda sana yung tira, pero air ball. Ayun na naman si Rokid. Bilib ako sa batang to. Siyadong mabilis. Opensa man o depensa, talagang nandun siya. Makulit ang batang ito. Parang ano lang yan, parang Gio Halalon lang yan. Ang playing style nitong si Rokid is like the bus driver, Gio Halalon. Now, Hoya at the top of the key, binigay kay Noo. Noo naman, nakita si Nares sa side. Nares, lumapit ng konti sa ring. Pero nandun yung depensa para sa kanya. Again, the setup job of the Team Jubilar right now. Pagka pinasahan mo ng masyadong malayo si Nares and he is going to attack the paint, meron ng help defense yung uwas doon. Yan na naman ang running game ng Uwas Republo. He was fouled going to the basket. At ang foul ay mapupunta kay Noo. Number 11, first personal foul. Second team foul. Republo making that first attempt sa free throw. Again, ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Natabang na, kasurog pa. And there goes Republo making those 2 shots offered sa kanya. Dahil he was fouled while going to the basket kanina. Ayan na naman ang mga taga-Jubilar. Lumanggaya. Tunoo. Number 11. We have 2 Noos. Isang number 15. Isang number 11. That's Mercadero using his left hand. Wala. That's a long pass mula kay Sarcauga. At hindi na manage yun ni Renomar. 2 minutes and 39 seconds to play. So sa tingin mo, Coach, makakahabol pa itong Jubilar at this point in time na tayo ay magtatapos na sa ating second quarter? Yes, they can. Kailangan lang nilang makuha ulit yung rhythm nila. And in doing that, kailangan mong magkaroon ng mas magandang player movement, ball rotation, and you have to convert those open layups na para maibaba mo ang lead and papasok sa third quarter, meron ka momentum. Tama, meron nga opportunity, hindi naman ginagrab. Nami-miss naman yung mga opportunities na yun. Samantalang sa kabila, ayan, na-miss din ang opportunity na madagdagan ng kanilang kalamangan. At ayan na, narinig tayo ni Mercadero. Ito pagkakampo ang hinahanap nyo. Timeout! Uwas Baba. Remaining At time. yun, sa last sequence na yun, mabuti naman. At siniguro na nung Jubilar to make that layup, open layup. Again, kailangan mong sulitin, kailangan mong i-capitalize kung ano yung binibigay sa iyo ng kalaban mo, ng depensa mo. For example, in that last 2 sequence na open, those, I mean, merong challenge pero masyado pang malayo. Those are bonus shot kung iisipin. You have to convert those kasi very, very beneficial right now. Lalong-lalo pat naghahabol ka. Yes. You don't need to miss those opportunities na
na ibibigay sa'yo ng ball game na ito. So, balik tayo sa ball game. For the second quarter. Under 2 minutes sa ating second quarter of action. Uwas Mobiliar. 12-point lead ang na-enjoy ngayon ng mga naka-blue. Ayan na, si Ravalo. Siya na yung magiging point guard sa late portion ng ating second quarter. At yun, magandang resulta from Aquino to Sarcauga. That's a great shot from Moral. Medyo unorthodox din kung titignan, pero naipasok yun. Ang importante doon, may score mo Oo, eh. may score mo eh. Kahit ano pang tira mo dyan, ang importante makuha mo yung score. It doesn't matter how you look. Oo, definitely you're right. And there goes Sarcauga. That's a beautiful look. Di ba, may mga instances, coach. Alam ko, kasi naging player ka dun eh. Oo. May mga players na napapahanga tayo na feeling mo hindi papasok, yung Yun na binabato nga lang, eh. binabato lang sa ring yung bola, pero talaga at the end of the day, talagang pumapasok talaga siya. I had that experience noon na in-underestimate ko ang isang player. Ay, nakita mo din sa akin yan. Pero awkward kong tumira. yung sapatos hindi pa pang basketball. Pero Oo. tinirahan kami noon ng mga 39 points. Grabe. Anyway, balik sa ball game. Rukid using the ball. 40 seconds remaining. Awas now putting some pressure sa deep itong sa offense itong yan si Moral. Nablangka nitong si Aquino. Naabangan siya doon ni Aquino. Sabi niya, pasensya na pre. Trabaho lang. Walang personalan. Oo. Veronica. 40 seconds to shoot. Moral losing that ball. Again, right now, the lead of Team Uwas ballooning to 16 points already dito sa nalalapit na pagtatapos ng first half. Yes, we have 28 seconds sa ating game time. 25 seconds to play. 16 seconds to shoot para sa Uwas. 14 seconds to shoot. Sarcauga ay nalabas ang bola. Turukin na ipinasok naman. For that, again, floater. Effective siya. Coming into the middle and then making that floater. Hindi ako nagkamali. Halalon-like player. Yun ang mga paboritong shot ni Gio Halalon ng Magnolia Hot Shots. And all of a sudden, dalawang consecutive points mula sa Uwas team dahil sa kanilang full pressure na pa-experience dito sa mga taga-Mobiliar. And your question to me, paano makakahabol ang Team Mobiliar? Definitely, hindi ito yung paraan para makahabol ka. You're giving a 4 points dun sa last Oo, 10 last seconds last na 10 binigay seconds. mong possession para sa Team Uwas. Yun, muntik na din maipasok ulit nitong si si Moral. Ayan ang score natin sa ating pagtatapos dito sa ating first half. 34, Mobiliar, 54 naman po para sa Uwas. Ako, Bicol Cup 2022, magbabalik. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal.
lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung dili sa Baskaran, wala petisyon din. Napangitan na sa amon, mga sadiyot na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iyo magad sa pinto. Ito po ang labanan ng mga taga 3rd District of Albay dito po sa ating Ako Bicol Cup 2022. Laban between Jovellar and UWAS. And kanina nakita nga natin sa first half, Team Jovellar with a decent start. Pero yun nga lang, hindi na naman nila na-sustain yun sa buong first half. Again, they have to continue to move that ball and the player movement must be there. Because yung depensa ng Team UWAS right now is sticking to 2-3 zone. So kailangan atakihin mo yung gaps ng zone. And dito naman sa Team UWAS, they are doing a tremendous job attacking the heart of the defense of Team Jovellar with a 20-point big lead right now. So ang ating scoring leaders naman for the Team UWAS with Sarcauga coming off the bench with 10 points, 8 rebounds, and 2 assists. At mayroon pang yung kaninang dalawang chase down block. And si Aquino naman, yung kanina yung sinasabi ko, a mark man for the Team UWAS with 8 points, 4 rebounds, and Republo with 12 points. And all 12 points of Republo is coming off from that fast break opportunities. Sa kabilang dako naman for the Team Jovellar, Noo with 8 points, with Mercadero as the same point, and si Quinares naman with 7 points. Ayan. Paano ba kaya kung sabayan yan ni Narabalo at saka ni Chope, no? Yeah, speaking of Ravalo, hindi pa natin nararamdaman yung presensya ni Ravalo. Oo. So start na po ang ating second half of action between Jovellar and UWAS. And in that last sequence, gustong atakihin ni Reduta ang depensa ni Dalde. And now Reduta inbounding for... That was Rabago missing on that particular occasion. Dalde, Tunares. Yan si Lumangaya giving it to Nares, pero that was too late. Merong foul na nasungkit ang Team Jovellar. And right now, Team UWAS playing man-to-man defense. Yun. Mukhang talagang siselyohan na nila to as early as now. Noo. Looking for a receiver. Nandun sana itong si yung kanyang kakampi, pero hindi na itira ng maayos ni Mercadero. Pero yon, maayos na tira yon mula kay Ravalo. And yun naman ang gusto mong mangyari to the part of this Team UWAS, because Team Jovellar is under 500. So meaning ito yung mga bottom teams na madali mo kayang-kaya mong talunin. So kung kailangan mo na silang ibaon para magkaroon ka din, ma-rest mo din yung mga key players mo, and para naman magkaroon sila ng fresh start for the next game. At para ma-relax na tayo dito, sabi nila. Sige. Ayun, so merong foul na itawag kay Ravalo. It could have been a steal, pero yun nga, hindi malinis yung steal na yun. Natawagan siya ng foul. Now to Noo of Jovellar. A series of screen there. Gandang pasa yun noon. Yun ang gusto kong makita dito sa Team Jovellar. That ball movement. Yes. Ball movement, sabayan pa nila yan ng player movement. Agawan ng bola. Mercadero using his left hand for that layup. So Jovellar in transition.
And Right right, now- now, adjusting the defense of Team Hoviliar to man-to-man. 14 seconds to shoot. Do you think na magte-take effect itong man-to-man defense? Yun ang sinasabi ko din kanina during our pre-game. It will be risky on the part of Team Hoviliar because of their size. Sigurado may magkakaroon ng mga mismatches dito. Chope. Looking for a receiver then. Wala. That was intercepted. Yung pasa na yon ni Chope. Now, nasa mga naka-gray ang bola. Nares. Pero nandun pa rin siya. Sayang yung pasa kay Mercadero. Nabitawan lang. Anyway, we would like, kanina habang kausap ko si Coach Dalde ng Hoviliar, sabi niya pakigreet naman sa mayor namin. So we would like to say hi, good evening kay Honorable Jorem L. Arcangel at ang sangguniang bayan ng Hoviliar. And also daw kay Cap Cecil Arcangel ng Magsaysay, Hoviliar Albay. Thank you daw po ng marami mula sa Hoviliar team. In the meantime, salamat din kay Adan for giving that 2-pointer para sa kupunan naman ng UAS. At ayan, nakabalik sa kanila yung bola. Alecang Flante. That beautiful squeeze-in move mula sa number 4 ng UAS. And right now, nakikita natin yung ating bleachers ay unti-unting napupuno na. Oo. And in anticipation for our main game mamaya, sigurado yan. Ano bang maglalaban, Coach, mamaya? Pulangi versus Libon. Yun. De La Cruz kontra kay Daguro match-up. Yan. Maraming nakaabang din sa game na yan. Sa matchup na yan. Ngayong gabi po yan. Sa Day 8 dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. Ano nangyari doon? Day 8 na ba tayo? Day 8 na. yeah. Napakabilis lang ng panahon. Feeling ko last week lang tayo Last week. nag-prepare. Eh. Oo. Day 8 na pala tayo. Day 8 na tayo, Coach. Ganun na tayo katanda. Ayan, si Reduta. Magandang transition play. Courtesy of Ravalo and Reduta. Alam mo, Coach, hindi ko napapansin na day 8 na tayo because every game, every day, merong nadadagdag sa ating na bago. So definitely parang feeling mo, kahapon ka lang nag-prepare. Oo, parang laging bago. Meantime, nagkaroon ng offensive foul na itinawag kay Reduta while going strong to the basket. Number 88, second personal foul. Warning for penalty. Again, abangan niyo po yung laban mamaya sa huling matchup natin, Libon and Pulangi. In the meantime, nagbabakbakan po ang Hoviliar at ang kupunan ng UAS. Magandang gabi sa iyo, Joshua James Diaz. Nanonood daw siya ngayon. Hello po sa mga nanonood sa atin online, lahat ng mga nagpapa-shoutout. Ma-check ko nga din yung aking account. Baka mayroon na namang mga nagtatag. At ito nga pala, shoutout din kay Rodel Pimentel. Ayan. Baka may nakaipit dito, saglit lang. Wala eh. Pasensya. Sorry. Walang nakaipit. Daing paipit. Anyway, shout out para kay Rodel Pimentel na nanonood ngayon kasama ang wife niya and sa anak na si Nicole Ann Pimentel. Happy viewing! Sige, enjoy nyo lang po. Talagang itong ating Ako Bicol Cup 2022, hindi lang pang barkada, Yes. pang pamilya pa. Hindi lang pampamilya. Pang lovers pa. Yes. Oo, maraming lovers na nanonood sa atin. Oo. Hoy, that's a follow-up shot. Mula kay Dalde, pero missing. Wala, di makascore doon ang mga taga-Hoviliar. Nakuha ni Aquino yung bola. And partner, don't look now. It's already 24-point ball game. Ayan. Floating na yung ating kalamangan. Madadagdagan pa ba yan? Or Hoviliar will do a defensive adjustment. Talagang major adjustment for them to... May nakita ka. Nung isang game ko pa yan napuna eh. yung shorts ni Nares medyo ngumanga. Ganyan ka-intense ang laban. Aquino. 2 points to the overtime. Grabe.
bilis na nakawala doon si Aquino sa defense, ano? Iba talaga pagka meron kang skills and athleticism. Meanwhile, Noo throwing that ball sa kanyang kakampi na si Dalde. Wala. Reca Frente was fouled. And in that last layup attempt of Dalde, nakikita natin they are intimidated because of the chase down blocks na ginagawa ng UWAS. So definitely iniiba nila yung kanilang normal layup para iwasan yung anticipation dun sa mga chase down blocks na ginagawa ng Team UWAS. Napipilitan silang to create a shot na hindi nila usually ginagawa. The meantime, number 4, Rico Frente. Wala. Ito na naman si Cambe ng Jovellar. To Nares. Sabi niya, urgent na to. Kailangan umiskor na talaga kami ng umiskor. Pero yun na nga, mahirap din pagka masyadong minamadali ang bawat play. Kagaya din nun na ginawa ni Reca Frente. Hindi niya inantay yung kanyang mga kakampi at wala tuloy nag-rebound sa kanyang missed long-range shot behind the arc. Noo to Cambe. Cambe to Mercadero. Nares. Wala pa din. Talagang medyo hirap ang mga taga-Jovellar tumira. Pero good thing nasa kanilang, I think, pang 5 attempt na ipasok na din ang bola courtesy of Nares. Yeah, right now Team Jovellar shooting point blank sa ating hard court, and dito naman sa kabila parang easy lang. So wala na, hindi natin nakikita yung sense of urgency on the part of Team Jovellar. Though yung craving for a victory dapat lumabas sa kanilang mga players para naman at least maibaba nila ito going into the fourth, maibaba mo to at least 15, very manageable lead. Pero kung mananatili tayo dito sa scoring na natin na nagpapalit-palitan lang tayo under 20 o in 25 lead, mahihirapan talaga sila. Sabi nga natin kanina, extra effort ang kailangan. At hindi natin nakikita yon sa koponan ng Jovellar kahit nalalamangan na sila. Dapat talagang extra effort na ang kanilang ginagawa, lalong-lalo na sa depensa, no? And it siguro naging factor din dito sa Team Jovellar with their last 2 games. I-add mo na to, 3 games. Depleted ang lineup nila. May nawawala mga players nila. So I guess it can be a factor, or that may be a factor kung bakit ganito yung nangyayari sa kanila. Nalolo moral actually ang team pagka lalo na yung mga key players ang nawawala, di ba? Or hindi makapaglaro dahil sa kung anong rason. Yung center nila ito sa mga big man nila actually is wala ngayon dahil sa lagnat. In the meantime, Aquino now going strong to the basket, and that's ilista mo na yan, sabi ni Aquino. That's a no-brainer there on the part of Aquino. He's definitely good in attacking the defense inside. Noo. Ayan naman si Rukid. Muntik na sanang mastilyo ng mga taga-UWAS, pero nakabalik sa mga taga-Jovellar ang bola. Again, another point blank shot. And another one. Ayan. Pabalik-balik lang ngayon ang bola. Ayan na naman. Pero ito, mukhang sabi ni Aquino, ilista mo uli yan. So parang sa tingin ko para sa Jovellar gusto lang nila mailusot itong larong ito. Yeah, pero kung babalikan nga natin yung question mo sa akin kanina, partner, if ano ang advantage na you are going to play homegrown, eto na yun. You have to maximize the experience of playing with these veteran players, eto mga feisty guards, yung mga magaling na mga varsity players. You have to earn from it. Huwag mo nang sasayangin yung opportunity. Try to attack, try to challenge their defense, try to stop them.
Kasi Give it- definitely may mapupulot ka dyan na aral. Yes, give it your best shot. Kahit sa tingin mo medyo dehado kayo or yun nga, dehado. Alam mo yung mga bagay na nakakalaban yung mga tinitangala mong player tapos biglang na-stealan mo siya. Oo. Ang gandang moral booster yon and pati yung kumpiyansa mo doon biglang taas to Oo. the 200% eh. Di ba? Kaya yun ang mga bagay na kailangan mong i-capitalize o i-maximize sa mga experiences na ganito. And they still have 2 minutes and 36 seconds sa quarter na to. And we will still have, of course, the last quarter mamaya. So they definitely have plenty of time para sa experience na to. I think they need a deep motivation para sikapin na hindi lang malagpasan, kundi mapanalo itong game na to para sa koponan ng Jubilar. First personal foul. Penalty left. And right now, nasa penalty situation na po ang UWAS. Kaya Noo will be shooting 2 free throws. Ayan, sige. Yung mga nagpapa-shoutout dyan. Once again, hello kay Mr. Rodel Pimentel at ang kanyang family. Watching right now. Again, we are live sa Ako Bicol online TV sa page ni Congressman Representative Representative Saldico. Of course, ayun na naman si Aquino. Wala yung tirang yon. Pero nasa kanilang bola. Long floater mula kay Roquid. There was Rinomaro for that follow-up shot. Roquid to Aquino to Republo. Perfect threesome sa ating Ako Bicol Cup courtesy of UWAS team. By foul. Number 9. Kita mo ngayon yung body language ng Team Jubilar. They are losing their hope bit by bit. Again, you have to look to that brighter side na kung ano yung makukuha mo dito. You have to give it your 100% kahit losing effort yan. Kaya nga minsan tinatawag natin na losing effort. Even if you lose, if you given your 100% effort, then I guess it can count. Sabi nga natin kanina doon panalo ka na Oo. sa pagpapakita mo ng iyong 100%. And definitely, ang daming mga scouts. Ito nga sabi natin yung mga taga-Team Jubilar, they are all youngsters. I mean, most of them are youngsters. And marami nanonood sa atin ng mga scouts. Malay mo, ito yung maging route para makuha ka as maging varsitarian ka or to play anywhere. Diba? Baka mag-level up yung playing career. So yun yung mga bagay na kahit na nasa losing side ka, ay very beneficial to your part. Yes. Kaya nga si Hoya, number 13, stops and loses that ball. Gandang pasahan na naman yon na pinapakita ng mga taga-UWAS. Isa sa mga nanonotice kong may laro talaga dito sa koponan ng Jubilar na itong si Noo. Yeah, is performing very consistent. Sino in that last 2 outings nila, kahit natalo sila doon, siya yung nagtitimon, siya din yung nagdadala. And ang unfortunately lang, yung during that game versus Piodoran, na-fouled out siya. Oo. Pero it could have been much more thrilling game kung andun pa rin si Noo playing. Yes. 50 seconds of the right clock. Naging malamya si Nare sa last few minutes of action natin. Yeah, he's tired. And he is definitely intimidated by the interior defense of Team UWAS blocking those shots. So, nauubos yung gas mo dun eh. Yung atake mo, ang atake pa lang niya, sasalubungin ka ng dalawa, mauubusan ka ng hininga. So, definitely mapapagod ka. Much taller Aquino yung umabantay sa kanya eh. Meron pang mga help defense kaya talagang hirapan si Nares.
Good kick out. Kick out pass. And that's Hitting is Barameda. good shot from Barameda. Mula sa 3-point range. 20 seconds to play. Wala, hindi na naman 15 seconds to play. na isaayos yon ng Jubilar. Kaya napunta sa mga taga-uwas for another 2-point made by Aquino. Remaining time, 8 88 to play. ang score ng uwas, 50 naman sa Jubilar. So Clarado, it's a 38-point lead sa 6-point or 4 seconds remaining sa ating quarter. That's the last shot na binitawan ni Nares ng Jubilar at malayo yon sa mark. Ang score natin ay 50 para sa Jubilar, uwas 88 sa pagtatapos ng ating third quarter of action dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Magbabalik po kami, dyan lamang po kayo. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagbabalik tayo dito sa last quarter action. Labanan ng Jubilar at UAS. At yan, nakapuntos sa ating fourth quarter itong si Nares para sa Jubilar. Coach Kyle. Yes, right now, punta natin ang mga scoring leaders. Aquino with 19 big points, with Republo with 17. At sa kabila naman, Mercadero right now with 14 points. Again, ito sana magandang performance para kay Mercadero. Pero baon ngayon sila ng 38 big points. Grabe. Na-blow out talaga itong lead ng UAS sa Jubilar. Nares na naman for another 2 points na naidagdag. Natapyasan ng napakakonti ang kanilang pinahabol na lamang. Correct, Frente was fouled there. Partner, simple analogy. If you're going to ask me kung makakabawi pa ba ang Jubilar, look at to their score. 54 points for 3 quarters. Divided to 3, kaya pa ba nila umiscore ng ganito kalaki? 36 points for 1 quarter. Mahirapan sila. Mahirapan. They can, pero talagang mahihirapan. And then, balikan natin yung stats Oo. here in the Ako Bicol Cup. Pag ang losing team is scoring under 70 points, talagang natatalo sila. So again, yung storya ng ating AKB Cup, this is a story of run, fast break points, transition, and a good defense. Pero definitely, makikita mo, malalaman mo kaagad kung sino ang playing a good defense if the other team is scoring below 70. So pag below 70, most probably, uuwi ka ng luhaan. Base yan sa ating observation dito sa mga laro ng Ako Bicol Cup 2022. And si Coach Kyle Barilla na mismo ang nag-analyze niya. Pinag-aralan talaga yan. Alright, so in the meantime, nasa mga taga-Jubilar ang bola. Noo pa rin ang nagtitimon para sa kanyang koponan. Dalde giving that ball to Rabalo. Another lane pass. Yes.
Sure ball na yun para kay Ravalo. Noo. Actually, si Noo hindi naman masyadong pumupuntos talaga eh. Just dishing the ball sa kanyang mga kakampi. At ayan, na blanca si Nares. Itong si Renomaro. Pero nakabalik sa kanya ang bola at yun, walang kahirap-hirap. Walang sasapal or anything else. Renomaro, wala. Noo, struggling there. Dahil sa defense na ipinapamalas nitong mga taga-uwas. Pero nakita kaagad si Lumangaya. At si Lumangaya was challenged a bit by, was that Sarcauga? Pero wala, naitira niya yon dahil nakauna siya sa posisyon. Ravalo. Puts it up and puts it in. Imagine, the last best player of the ball game ng Team Uwas kontra dun sa Piudoran is Ravalo. Oo. Pero Ravalo, he's not making his shot right now. Pero baon na baon yung Team Jovellar because the teammates of Ravalo stepping up. Kaya ngayon nakukuha nila itong 38-point lead. Kaya sabi naman siguro ni Ravalo, sige, kayo na lang muna. Pero pagka talagang kailangan ng services nitong si Ravalo in full force, talagang makikita naman natin yan. Right now, Noo, talagang dinalaylo lang din ang laro para sa kanila. Lumangaya trying to penetrate pero i-dinish out ang bola para kay Dalde who made that mid-range jumper. Reca Frente launches a 3, wala, na-rebound ng mga taga-Jovellar ang bola. Napunta ang bola kay Mercadero. Mercadero dire-diretso, pasa kay Lumangaya, outlet pass para kay Nares for that 3, wala. Nandun si Dalde for the rebound and for the putback. Ravalo launches a long 3, wala yung tira yon at nagkaroon ng whistle. There was a pushing foul on the part of Dalde ng Jovellar. And right now, mapupunta pa rin ang bola sa mga naka-blue. Sarcauga penetrates. Walang tira, sa kanya pa yung rebound. At nandoon ang kanyang katulong na si Barameda. Nakabalik sa kanya yung bola, wala pa rin, pero nandun pa rin si Barameda. And Barameda saving the day. 5 minutes of action dito po sa fourth quarter natin between Uwas na may matinding kalangamangan na 99 ang score, 62 naman para sa Jovellar. Reca Frente umikot. Muntik nang may shoot ang bola pero wala. Nagkaroon ng foul. Lumangaya was called for that. Though Team Uwas right now missing the services of Caritan and another player nila, pero sabi ni Reca Frente, no problem. No problem. I can fill in those blanks. Kumbaga. Reca Frente now on a second attempt. Yes. Again, abangan nyo po ang second matchup natin for tonight dito sa Ako Bicol Cup 2022, laban between Libon and Pulangi. Noo. Hindi ko nakitang inilabas itong si number 15 na si Noo in this ball game. There goes again another awkward shot. Ayan, na-rebound din Noo ang bola na naitira sana ng mga taga-Uwas para madagdagan ang kanilang puntos. Pero ayan, talagang matindi ang pinapakitang depensa. Kahit lamang na sila, they're doubling, tripling, and shooting. Wala, passing pala.
Barameda shoots that ball in full confidence. Yan, Noo and Dalde. Parang magkamukha sila. Alos parehas yung galaw nila, di ba? Kahit yung build, Oo. almost identical. Ayan, in-screen na ni Nare si Noo for that two-pointer. Great effort din there sa part ng Jovellar. Dapat kanina pa nila ginagawa yung ganyan. Pick and roll. Noo once again. So, 2 consecutive points para kay Noo. Ito naman si Reca Frente. Umatake! Pero naipasa kay Reduta ang bola. And while passing, na-foul siya. So we are under 4 minutes dito po sa ating last quarter of action between Jovellar and UAS. Ako Bicol Cup, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. In part by the city government of Ligao. Honorable Fernando Gonzales, magandang gabi po. And syempre maraming salamat sa ating mga live audience ngayon. Slowly, napupuno na. And syempre yung mga malapit dito na gusto pang manood, meron pa kayong space. Kaya ano yung anong tawag dito? Patulan nyo na yung invitation ni Coach Kyle. Oo, bihira lang yan. Oo. And you can sit beside Paul Oo. kung talagang puno na. Pwede ka mo magpakulkol kay Paul. Merong foul. That was Arcauga committing that foul. Iba pa rin kasi, coach, yung naririnig mo yung banggaan, yung hiyawan ng mga fans sa loob ng court Ang nila. ang downside lang doon, hindi nyo kayo maririnig. Pero makikita nyo naman si Sa Coach replay. Kyle. Makikita niya ako ng live. Ayan na naman ang floater ni Roquid. Not that time. Pero nga, sabi, kahit pumunta kayo dito na makita niyo ako, my voice is more handsome than my face. Ano ba naman sabi yun? Ganun naman talaga usually. Ako matagal na din sa broadcast. Alam mo, pag nakikita ko ng mga listeners ko, ikaw ba talaga si Morgan? Duda pa sila. Oo. Sabi ko, ako po ito, totoo po yan. Hawakan niyo ako. Totoo akong tao. Ganun talaga yun. And that's no good shot mula kay Mercadero, pero at least nakapag-attempt siya doon sa that particular play. Reduta. Crossing over. Ipasa yun ni Requid dahil nandun yung depensa sa kanya. Barameda for 3. Dalde now. Dire-diretso. Challenging Barameda on that play. And he made that high arcing layup. Roquid was fouled by... Ang bilis nakapuntos nga itong si Dalde doon sa kanila namang court. Pero na-foul naman siya dito sa back. Nasubaybayan ko tong batang si Roquid. Naglaro din to sa Daraga National High School Defenders of Faith. Talagang very feisty and very tricky na guard. Mabilis at talagang parang hindi napapagod. Oo nga napuna ko nga sipag-sipag, both ends of the court. Tumatakbo naman siya. Mapadepensa man, mapa-opensa, talagang tumatakbo siya. Ayun na naman. Talking about Roquid. Yun. Dahil sa takbong yun, na-miss yung bola. Na-miss yung shot na yun ni Sarcauga. Noo. Binigay sa kanyang kakampi. Nabitawan naman ang bola. At ayan, anong nangyari doon? Merong double Double dribble.
Double dribble. Caused by the hands of Sarcauga. And hihingi ko siguro itong at opportunity na to na yung mga nanonood sa atin, please don't forget to like and share my official Facebook page, Yeah. Coach Kyle. And makikita din nyo doon yung something about me. Yung mga tinatago mo nandun. Nandun sa aking Facebook page. Again, please like and share. Again, ano yung Facebook page mo? Coach Kyle. Coach Kyle. Yun lang, Coach Kyle. Oo, yung mga ibang analysis ko doon dito sa AKB Cup, nilalagay ko din doon sa aking page. So Oo. if you have the time to like and share or even comment sa aking mga post, well appreciated yun. Yan. I actually was thinking about that. Sabi ko, ba't di namin i-promote din yung Facebook pages namin. So yun nga, para kay Coach Kyle. Coach Kyle. Kyle, ang spelling po, Oo. K-Y-L-E. At meron pa yung isa, may kadugtong mali, na-misspell mo naman yung pangalan ko eh. Talaga? Oo. Mali ba? Kulang Sorry. yun ang handsome. Yun lang. So Coach Kyle Handsome pala. Yes. Sa akin naman po, Kapa Morgan, hanapin nyo lang Kapa Morgan. Yun. Wala akong mga post doon. Blanco. walang ka, sabi ko, walang kamutay-mutay ang page. As we are nearing to the last horn of this ball game, And we can see smiling faces mula sa ating mga players. Ayan. Ano ng hiyawan doon. Parang si Barameda playing around with the fans. Actually sa kanilang bench. and before we wrap up this ball game, again, this is a very good into the part of Team UWAS. They have a 2-win streak Oo. dito sa ating liga. Kahit naman yung debut game nila kontra sa Pulangi is a losing effort, pero nabawian nila ng 2 sunod na panalo. So definitely a big factor sa mga susunod nilang games. Pero dito naman sa Team Jovellar, again, you don't have or you don't need to lose hope right now. At least get a win for this tournament and then you're good. Yes. And ang ating final score po sa laban ng Jovellar at UWAS, 113 to 85. And yung ating, meron ba tayong leading scorer dyan, Coach Kyle? And ang ating Kong Saldico Kasurug player of the ball game is Raymart Aquino with 18 points, 7 rebounds, 7 assists, 2 steals, 1 block. So definitely the story of this ball game is a tall order para dito sa Team Jovellar. Yes, and yun na nga, nag-umepekto din ang extra effort nitong mga taga-UWAS. So magbabalik po kami para sa ating second matchup between Libon and Pulangi. Kaya tutok lang sa kung saan kayo nanonood ngayon ng mga pages natin. Babalik po kami, Coach Kyle and Kapa Morgan. Masarap ang panalo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito ka na Bicol Party List. Asinkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Kasi oran ako sa imo. Aram mo may akong anak kita relasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sa ko.
Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dito sa maskara, wala kitis yung napangitan na sa amon. Mga sadiyo to na sana. Kung di sana nagadan sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto.